15 years ago, ang return sana ng pera mo is 1,000% na. Kaya lang, what they're showing you is itong tinatawag na survivorship bias. Again, going back in the 1990s, out of the 1,000 tech companies, malalaman mo ba na Amazon yung magiging pinaka-profitable ng time na yon? Hindi, right? Kasi nga, ang ini-implore nila dito is yung survivorship nung Amazon as a company. Hey! This is Kuya Jay, and welcome to the latest episode of Pera and Purpose Podcast, a show about money and meaning. My aim is for you to use money as a tool to live a meaningful life. And yes, welcome ulit sa ating bagong episode. And bago natin simulan ito, gusto ko munang i-share ninyo ito sa inyong KKK, ang inyong kaibigan, kamag-anak, kapatid, kaaway, kaopisina, kachismisan, lahat ng kayo mo. I-share mo ito sa kanila kasi I'm sure if you've been listening to the podcast for quite some time now, nabago nito ang mindset mo about money. And ang episode natin today, mas lalo niyang babaguhin ang iyong mindset tungkol sa pera. Kasi I'm sure we've all been there. Even the brightest minds can sometimes make financial choices na talagang mapakamot ka na lang sa ulo. Okay, and sobrang excited kong simulan to. Sana i-share nyo muna ito uli. And sana bigyan nyo ng 6-star review si Kuya Jay sa inyong Spotify app if you're listening sa app na yan. And also sa Apple Podcast, bigyan nyo ito ng magandang review. And I will surely read it. And like I was saying kanina, no? Sobrang excited na nagdire-diretso na sa introduction. Na lahat tayo ay nagkaroon ng experiences, or at least many of us have been experiencing sa mga have done some investments in the past, and nagkaroon na rin mga mistakes. And ako rin ay hindi ako lusot diyan sa pagkakamali na yan. And even yung mga pinakamatalino tao nagkakaroon din ng mga gantong mistakes, lalo na sa investment. Okay, pero don't be too hard on yourself kasi nga it's a common human error. I'm currently reading itong book ni Daniel Kahneman, itong Thinking Fast and Thinking Slow, and it's more about yung system 1 and 2 mo, yung 2 ways of how your brain thinks. Maganda siyang book about psychology. It's 500 pages, nakaka 1 month may gitna akong binabasa to, pero parang nasa 20% pa lang ako nung book na to. Grabe, pero i-share ko dito sa inyo ilan sa mga natutunan ko na. And in this episode, we'll uncover the triggers and hidden biases that explain why smart people sometimes make stupid investment mistakes. Ouch, kasama na ako doon. Okay, so bagong lahat, simulan muna natin ito by introducing you kay Mr. CB. Sino si Mr. CB? Hindi ito si Chris Brown, okay? Yung paborito kong R&B artist. Ito yung tinatawag natin na cognitive biases. Baka first time mo narinig yan. Ang cognitive biases means systematic errors in thinking that affect the decisions and judgments that we humans make. Okay? It is often nangyayari siya kapag ang brain natin is always willing to simplify things. Like what I was saying kanina. Ito yung system 1 dun sa book na nabanggit ko kanina, yung Thinking Fast and Slow. Ito yung mahilig sa mga shortcuts. Yung mahilig mag-isip, mahilig mag-assume, mahilig mag-jump into conclusions. Kasi meron ding isang part ng brain natin, tinatawag ni Daniel Kahneman na yun sa book niya, System 2. Ito yung lazy brain, yung lizard brain natin na nag-a-analyze ng mga bagay-bagay. So dito sa mga biases, often than not, yung System 1 ang nag-ooperate sa atin. And in the context of personal finance, itong mga biases na to can significantly impact how we manage our money and make financial decisions. And unfortunately, many individuals do not comprehend the profound impact of behavioral biases on their financial decisions. Kaya nagkaka-leche-leche ang ating mga kaperahan minsan if we are mostly driven by System 1 or yung mga biases nga na yan. So, i-share ko dito sa episode na to yung mga ilang steps. 3 steps lang siya. Pero malaman ito, lalong-lalo na yung step 1, which is yung sasabihin ko na ngayon. Which is, you have to educate yourself about behavioral finance and cognitive biases. So, dito, kinategorize ko siya into 3 categories kasi when I listed it down, based sa aking research, there's 15 of them. Diba? Ang dami. Pero, meron silang pagkakahalintulad or may linkage sila sa bawat isa. So, unahin natin itong number 1 or yung letter A, which is yung biases affecting self-perception and decision-making. Kasama na dyan, unang-una is itong overconfidence bias. Meaning, it just
makes you overestimate your abilities. Dahil sobrang, siguro, most likely, nagsasucceed ka sa mga previous businesses mo or investments, you tend to become overconfident dun sa kakayanan mo. And example na dyan, yung trading stocks daily, thinking na yung kaya mong i-outperform ang market without proper research. So, nangyayari talaga yan. And sumunod is yung confirmation bias. Kasunod ni overconfidence is itong si confirmation bias na sinisik niya yung confirmation ng isang information. Kasi nga, naniniwala ka agad dun sa sarili mo of course. Diba? Overconfident ka. Bias na bias ka dun sa information na meron ka sa isip. Itong isang maganda example nito is ini-ignore mo yung negative news about your favorite stock, focusing only on the positive reports. Nangyayari yan. Okay, lalo na sa mga nagtitrade actively sa market. Well, good thing sa atin, okay? Hindi ko na pinopromote ang active day trading sa podcast na to. Of course, ayaw natin ng ganyan. We are more into index investing. And then sumunod is yung hindsight bias. Ito yung believing past events were predictable. Ibig sabihin lang na yung mga nangyari before, let's say example na lang is itong after ng isang market crash. Sasabihin mo na, hindi, obvious naman yan eh. Even though kahit sino wala naman nakakapag-predict. So yan yung isa sa pinaka common na biases, which is hindsight bias. Sumunod is itong halo effect. Ang halo effect is a positive influence or positive view of someone sa kanilang overall opinion or influencing their overall opinion. Kunyari, first time mo lang nakita yung isang tao and na-impress ka na agad sa kanya, the way he speaks, the way he looks, yung charismatic appearance niya. Ang tawag dyan is yung halo effect kasi parang konti pa lang naman yung pagkakakilala mo sa tao na yun pero you are parang blown away by the perception or personality of that person. Parang ito yung lagi may sinasabi na first impressions last, di ba? So, yan yun. Si halo effect ang isa sa pinaka-common na bias natin. Lalo na kapag merong mga, kunyari na lang mayroong sa mga bagong company. And yung CEO niya is sobrang galing magsalita, sobrang charismatic, and we tend to overlook yung mga potential problems. Isipin na lang natin ito nangyari kay Sam Bankman-Fried, di ba? So, yung kanyang profile online is talagang gusto ko ibigay yung pera ko sa mahihirap, ganyan, o kaya I'm rooting for effective altruism. Meaning yung karamihan ng or majority ng kanyang pera gusto niyang ibigay sa charity donations or what, for the good of mankind, ika nga. Kaya lang hindi dahil nga ganun yung pinapakita niyang persona sa social media or sa media, hindi natin nakita na may tendency siya na pwedeng gumawa ng krimen. So, alam niyo naman nangyari sa kanyang anong tawag dito, brokerage na FTX, right? Last year, ang daming nagkaroon ng issue dyan sa kanyang brokerage firm na yan. So that is halo effect. Medyo nagbabad ako kasi common yan eh. Sumunod is yung regret aversion. Meaning, ito yung fear of regret causing caution. Ang example niya is avoiding all stocks after losing money on one, missing opportunities elsewhere. So, kunyari, nag-invest ka sa isang bagay, akala mo na, and then nawala ka ng pera, then most likely, parang, hindi ka na uulit. Kasi parang, isa ito sa common kapag yung mga first time ka nag-i-invest, and then, hindi naging maganda yung experience mo dun sa isang investment na yon, and iisipin mo na lahat na lang ng future investments is ganun din. Kasi nga, nawalan ka ng pera eh. So, yan yung isa sa pinaka iniisip mo kaagad the moment you experience that. And then, last, dito sa biases affecting self-perception and decision-making is itong neglect of probability. Meaning, you misunderstand yung ilang mga probabilities sa investment na pinapasok mo. Lalong-lalo na, best example nito is investing in high risk without considering the statistical likelihood of success or failure. Kumbaga, pwedeng nadala ka dun, kasi nga, pagkakasanga-sanga tong mga biases na to, pwedeng may nagpakita sa'yo ng isang presentation and parang lahat is payaman, walang lugi itong business na to, and dahil na clouded na yung thinking na mga profits and possible ways to make money, hindi mo na ginawang mag-research. And bigla ka na lang naglabas ng pera. Very common ito, lalong-lalo na pag umattend ka ng mga ilang
financial literacy quote-unquote na seminars, and then sa dulo, magbebenta sila ng mga uh, investment products, ano ba yan, real estate man yan, crypto coin man yan, or stock man yan. Ganun ang kanilang intention. Pinapakita lang nila is yung likelihood of success. Kaya ang nangyayari sa'yo is you neglect yung mga ganong klase ng probabilities. So that's number 1. Number 2 is biases impacting risk perception and response to loss or gain. Una na dito is yung tinatawag na loss aversion, which is yung desire to avoid losses. Dahil tayo, ang utak ng isang tao, common sa atin, mas maramdaman natin yung loss twice as much kesa dun sa gain. Ibig sabihin, mas nararamdaman natin yung kawalan ng pera kaysa sa pagkakaroon nito. Diba? Napansin mo ba yun? Meron ka 1,000, nawalan ka ng 100 pesos na hindi mo lang kung saan napunta. And buong araw mo nasira na kasi nga you kept on focusing dun sa nawala mong pera na 100 pesos kaysa dun sa nag-gain mo na 1,000 pesos. It happens. Yan yung isa sa pinaka-common na bias ng isang tao. Isa rin sa maganda example is selling a winning stock to quickly or to lock in gains and holding a losing one too long. So, isa yun sa pinaka-nangyayari. And napapansin ko rin dito na may nabasa ko isang post before na kumita na yung kanyang portfolio. I think nasa 30% ata siya nung time na nabasa ko yung post na yun. And sabi niya, binenta niya yung positions niya. Kasi nag 30% gain na siya eh. And then eventually, after some days, tumaas pa ng 50% yung dapat na kinita ng portfolio niya. And nang hinayang siya, hindi, parang sabi niya, sayang naman yung 20% pa na gain ko. 50% pala yung lalaki. So, mas nag-focus siya dun sa sana nakuha niya na 50% kaysa dun sa naging gain niya na 30% dun sa kanyang portfolio. Kasi nga binenta niya na at ng time na yon. Ganun nagtitake effect si loss aversion. Okay? Sumunod is itong si anchoring bias. It means na you are fixating on specific values. Na common ito sa pagka pumunta ka sa supermarket. Ito na yung magandang example din yan. Na mayroong parang akala mo naka-sale. Kunyari, 20 dirhams. And then, nakaslash siya, naging 10. So, inisip po, nakatipid ako ng 10 dirhams. Ang tawag doon is anchoring. Ina-anchor nung supermarket na yon na yung price niya is at 20, pero in reality, 10 lang talaga siya. Nilagay lang yun para lang to trick your brain na mas mura mong nakukuha yung product na yon. Kasi, ideally, yun na talaga yung market value niya. Okay? Marketing tactic lang yan. And when we talk about investing, it means na you are holding to a stock that dropped below the purchase price, waiting for it to return to that number. Isa yun sa mga examples. Okay, kunyari, nag-depreciate yung value ng isang stock kaysa dun sa tinitingnan mo, kaysa dun sa akala mo average price niya. And then, bibilin mo yon and then you will wait for that number na umakyat uli. Kasi nga akala mo most likely yun yung average price. Common ito sa ilang mga nagbibenta ng mga investment programs na nagbibigay ng mga hot tips. Sinasabi na ito yung average price nitong stock na to. So you can buy. Pero again, wala naman nakakaalam kung ano talaga yung magiging future value ng isang price eh. Only the market can decide dun sa dun sa ganung decision. So, yan yon. And siguro sa real estate naman, if common yan, kung pupunta ka sa mga Facebook groups na nagbebenta ng mga pasalo na units. So, makikita mo na pag binili mo outside ng presyo ng developer, minsan ang original price niya sabihin niyan is nasa 4.5 million na. Pero ito, binibenta ko na lang ng 2 million kasi ayoko na ituloy itong investment na ito, ganyan. Kasi naka-anchor na siya dun sa pinaka-pricing nung developer. So, it makes you think na, mas okay to this is a bargain, ika nga. So, ganun nag-work. Ang anchoring is everywhere. Hindi lang siya nasa investing. Nandun din siya sa day-to-day life natin. Mapapansin mo yan. Next, actually, parang hindi mo nga mapapansin eh. Kasi nga, siya, it's a bias ng ating utak na part ng system 1 na bigla na siyang nag-iisip ng mabilis na akala niya nakakatipid siya sa ganung way. Okay. So, sumunod is itong si sunk cost fallacy. It means na you are continuing that particular investment
due to your investment amount or even time. Parang kunyari wag sa kunyari lang magjowa. Na sobrang heavily ilang taon na kayong jowa mo and nanghihinayang ka makipag-break sa kanya kasi siguro isang dekada na kayong magjowa. Parang ganun siya nag-work. In terms of investing naman, si sunk cost fallacy naman is yung business mo, kunyari na lang you have a business and talagang nag-fail na siya for how many years na. And dahil sa sobrang dami mo ng pinasok na kapital, tuloy ka pa rin ng tuloy knowing na hindi na siya hindi na siya nagpa-profit. So nanghihinayang ka. Yan tinatawag, yan yung sunk cost fallacy. Parang pinanghihinayangan mo yung money or time invested dun sa certain investment na yan. So kaya kailangan mo mag-let go and mag-move on. Mahirap yan kasi kahit ako sobrang na-experience ko yung sunk cost fallacy na yan. Lalong-lalo na sa mga decisions ko in the past na talagang until now I still hold on to. Kasi nga, sobrang dami ko nang na-invest na oras. And, hindi lang oras pati pera. So, alam mo yun, may maganyan pa rin talaga mga moments. Pero, learning from the things that I've learned now, nagkaroon na ako ng deadline for those decisions. Kaya, isa yun sa mga malaking bagay na natutunan ko in reading this book. Like I was saying kanina, thinking fast and thinking slow. Next is itong gambler's fallacy. It means na you are believing past events will influence yung future probabilities. Like, kunyari, di ba, ang mga sugarol, pag natalo sila, yung sunod-sunod, kaya 3 times in a row, they are expecting na yung next na roll ng dice is profitable na or mababawi nila yung losses nila. Well, in fact, wala naman makapagsabi kasi nga, di ba, swertihan lang naman talaga ang sugal. And sa investing, nangyayari siya lalo na sa mga actively nagtitrade. So, example niyan is you are expecting a stock na tumaas ang presyo because for several days, bagsak na siya. Di ba? Parang expected mo na maging profitable siya or mag-increase ang kanyang value because of that sudden or because of those series of unfortunate events, ika nga. So, hindi ganun. Hindi mo malalaman ang future value ng isang stock or ng kahit anong klase ng investment. Okay? Hindi mo yan malalaman. And then next, number 3 is yung biases influenced by others and external factors. Yung mga nasa labas ng ating control. Ika nga. Number 1 is itong, super common, herd mentality. Meaning you're just following the crowd. Isang magandang example nito is yung mga tao na sumasabay lang kung ano yung uso na investing, right? Hello? Bato-bato sa langit. So kung ano yung pinakamainit na napag-usapan yun, dun mo nilalagay yung pera mo. And ako ay isa rin sa mga naging, I'd say, ayoko sabihin yung word na biktima, but I would say na isa ako sa mga nag-fall sa herd mentality. Lalong-lalo na nung, I'm sure na nandito, napakinggan nyo siguro yung episode ko about Axie Infinity. That was like 2 years ago. And halos lahat ng mga kilala ko sa financial education, financial literacy, maganda naman ang sinasabi about that investment, yung Axie Infinity nga back then, right? Iba, nakapagbuo ng teams, they profited. Ako, I waited for like 4 months bago talaga nag-decide na mag-invest dun sa dun sa investment na yun. And I even studied yung cryptocurrencies years back kasi nga lalo na nung pag-boom nung Bitcoin nung 2017, 18 ganyan. So, knowing na ang dami kong kakilala sa financial literacy space na naglalagay ng pera dito, then siguro that was July of 2021 ata yun. Then naisip ko na okay, siguro dahil marami nang gumagawa, then I should also try this investment. And unfortunately, ang long story short, I lost 70% of the capital na nilagay doon. Kasi nga nung pumasok kami doon sa Axie, wala na. Pababa na pala siya. And because of herd mentality, isa yun sa pinaka common na nangyari regardless kahit gaano ka naka-seasoned na investor. So, yon ay isang example ng herd mentality. And very common yan. Kahit sa akin. Nangyayari yan. Okay? So, mamaya sabihin ko anong mga
natutunan ko doon. Sumunod is yung recency bias, which is yung focusing on recent events. Yung mga lately lang nangyari. Ika nga, parang madali mo natatandaan yung mga kaganapan sa mundo na parang lately lang nangyari. So, ito yung isa sa mga example yan is you are investing heavily sa mga tech stocks. Lalo na kapag nagkaroon ng tech boom. Lalo na ngayon, ang boom na boom ngayon is yung AI, right? AI stocks, lalo na sa Nvidia. Parang siya yung may pinakamalaking returns this year. And kung titignan mo ang index, performance ng tech index sa Nasdaq, nasa 30% ata siya. So see, di ba? Recency bias. Kasi nga, yan yung pinakamainit. Itong 2023 is year of AI. Last year, parang year of metaverse. Dami nagsulpot ang mga metaverse na mga projects. And now, more on puro AI. And similar ito sa nangyari nung tech bubble in the 90s na nagsulputan na lahat ng mga tech giants back then or mga tech startups noong time na yon. Hindi lang Google, hindi lang Microsoft, but also other tech companies. And since mainit na mainit siya, nag-burst ang bubble and ang dami rin nawalan ng pera doon. Again, because of recency bias. Yun yung pinaka-recent. Kaya nga tinan mo, recency and then pwedeng mag-lead sa herd mentality and ang dami mga external factors that can lead to you losing money if you're not careful. Sumunod dito sa listahan is yung availability bias. Meaning you're basing your judgment dun lang sa available na information. It means that you are investing in a well-known company or well-known local company without research and other opportunities. Similar din dun sa kanina kong nabanggit na neglect of probability. Kasi nga, ang available lang na info sa'yo dun sa sitwasyon na yun is yung pinipresent sa'yo. And minsan, you are being asked to make a decision right then and there, which is hindi mo dapat gagawin. Sumunod is itong survivorship bias. It means that you are focusing on successes, ignoring failures. Eto sobrang dami ko, natatarget ako lagi ng mga ads ng isang brokerage company na ang lagi pinapakita na if you invested in Amazon 15 years ago, ang return sana ng pera mo is 1,000% na. Kaya lang, what they're showing you is itong tinatawag na survivorship bias. Again, going back in the 1990s, out of the 1,000 tech companies, malalaman mo ba na Amazon yung magiging pinaka-profitable ng time na yon? Hindi, right? Kasi nga, ang ini-implore nila dito is yung survivorship nung Amazon as a company. So, isa rin sa mga magandang example nito is yung mga investment advisors na magbibigay sa'yo or mag-offer sa'yo ng mga savings products kung saan nandun yung ilang mga mutual funds na nag-perform based dun sa mga, or binibenta nila yung mga mutual funds based on past winners. Ibig sabihin, yung mga nag-perform lang recently and hindi nila pinapakita kung ilan dun sa out of 1,000 mutual funds na yun, ilan lang dun yung nag-perform. Which is, again, hindi ko rin nire-recommend ang pagbili ng mga actively managed funds kasi over time, over 15 years, hindi nila nabibit ang performance ng index. Kaya ang mga ganyan mga salespeople and marketers, they heavily rely on survivorship bias and pinapa-feel niya sa inyo na sana nag-invest ako, I missed the boat. Di ba? And then investing. Lalo sa mga iba ding mga nag-real estate, sana kung nakabili ka nung isang condo property dito sa Makati, ito na sana yung kinita mo. Okay? Kaya lang, hindi naman lahat ng area sa Makati is profitable. May area dyan na hindi din naman ganun kalaki yung capital gains. Kasi nga, yung mga tao na yan would only show yung mga areas na nag-perform. Trust me, I've worked in a real estate company and nakita ko ang numbers. Hindi lahat ng areas ng kanilang projects or hindi lahat ng kanilang projects nagpa-profit. Pero ang pinapakita lang na usually ng mga companies na yan is yung mga areas na mainit. Okay, next is itong home bias. Ano yung home bias, Kuya Jay? It means that you're only preferring yung mga local investments. Pwede mo ring masabi dito is parang isa niyang nickname is yung home country bias. Alam mo ba tayo mga Filipino, saan tayo majority naka-invest? Di ba sa Pinas? Kasi nga, ang mas familiar tayo kung saan tayo lumaki.
Like, for example, binibili lang natin ng mga stocks is locally na available sa Pinas. Kasi comfortable tayo sa ating home country, familiar tayo dun eh. Mga binibili natin properties sa Pinas din. Kasi Pilipino tayo, right? And alam natin, well, we assume na alam natin na mas safe mag-invest sa isang lugar na alam mo na familiar ka. Well, in fact, in investing is not the case. Kasi reality is, ang Philippines is still part of the part of the list ng mga emerging countries. And ang risk, if majority of your money is nasa emerging markets, volatile siya. May tendencies na mag-crash ang kanyang currency. Like what happened to Argentina, to Lebanon, di ba? And hindi mo malalaman yan. Hindi mo pe-predict yan. Kaya it's always better na globally diverse ka para maiwasan mo itong home bias na ito. Okay? So, kami rin, medyo nag-aayos kami ng portfolio kasi like majority of our investments pa rin ni Mrs. is still based sa Philippines. Yun yung risk of investing sa home country. Kasi again, common sa atin itong home bias na yan. Okay. Daming binanggit ko, AJ. Step 1 pa lang yun. So, yun yung 15 yun, if I'm not mistaken. 15 biases yun na kinategorize ko based on their similarities and linkage. Ika nga. And then, step 2 is, ito na. So, alam mo na-educate mo na yung sarili mo, di ba? That's the step 1. Step 2 is you reflect on your past financial decisions. Ito na. Now that you're aware, take a moment to revisit your financial decisions. Ito yon. Dahil neglecting to review past financial decisions critically is a huge mistake kasi it can provide insights into your cognitive biases. So again, like what I said kanina, I was a victim. Talagang pinlim ko talaga, no? Sige na, ako may kasalanan doon. Yung investment namin sa Axie Infinity na yan, what I learned there is, number 1, talagang kakamali ka pa rin. Kakamali pa rin ako pagdating sa ilang mga investments. And good thing na lang is hindi naman a huge chunk of the total net worth yung nakalagay doon. And because of that decision na yon, may natutunan ako, which is I realized na ang pagyaman ng mag-isawa is hindi namin dapat iasa sa kahit na anong investment asset or investment class or kahit na anong klase ng investment. Dahil ang best investment pa rin is kami. Ibig kong sabihin is ang aming skill set as professionals, as individuals. Mas profitable ako if I just focus on myself and growing yung mga God-given skill sets ko. True enough, dahil nung time na yon, nag-aaral na rin ako ng mga ilang masterclass and masterclass about business. In-implement ko siya and mas malaki naging profit for sure. And nabawi naman din yung loss na yun sa Axie na yan because of that particular experience. So, kaya kung babalikan mo yung mga previous episodes ko, di ba, you don't take risk or make investments na may capability na or may potential na i-wipe out ang iyong total net worth. So, that's one thing na I learned previously na rin. So, that is step 2. Kailangan mo talaga mag-self-reflect. Dahil kung hindi, wala, uulitin mo yung pagkakamali mo eh. Kung ang iisipin mo is, hindi, babawi na lang ako susunod na wave ng mga usong investment, wala. Maiipit ka sa cycle. I've seen people na naging ganyan na yung habit pagdating sa investing. Hindi na investing ginagawa na, nagiging gambling na sila. Kasi nga, hindi sila nag-iisip eh. Hindi nila ina-analyze yung mistakes nila sa investing. And sa mundo ng investing, hindi ka naman laging profitable eh. There will be times na pag nandun ka na sa season na yon, matetempt ka talaga. And once you are aware of your biases, then kahit pa paano meron kang pandepensa. Okay, so step 3, after mo mag-self-reflect at magnilay-ngilay,
is to implement the strategies to counter these biases, ika nga. So, ilan sa magandang pangontra dito is mag-predict ka mag-predetermine ka ng rules for buying and selling investments. Like what I said kanina. Um, if maglalagay ka sa isang speculative investment, make sure na hindi lalampas ng 10% of your total net worth. Para kung mauubos man lahat yun, may 90% ka pa rin. Diba? Dahil darating uli sa siguro in the next, hindi mo alam, di ba? Pero in the future, magkakaroon uli ng mga bagong innovation na i-revolutionize ang isang industry and people will come to you asking for your money. And pag dumating yung time na nakikita mo na yung numbers is reasonable, na uy, baka may chance, di ba? Kasi andito lahat. Like may basa din ako na in the next 2 years, if hindi ka nag-invest sa AI, you will miss the next revolution ng mundo. Well, ako naman, I'm invested in AI, pero not sa mga stocks, but I'm investing my skill set sa AI. Kaya nagagamit ko siya to improve yung paggawa ng content and even the way I make presentations. So, ganun ako mag-invest ng hindi na I invest in skill set na related dun sa industry na gusto kong aralin. And yeah, that's one way. And then sumunod is, of course, it is always better to seek for professional advice pagdating sa mga investment decisions na you think nagiging effect or galing sa or caused by cognitive biases. Kasi by taking these steps, you are more likely to make sound financial decisions and improve your overall financial health. So, yeah, ganun siya. So, step 1, step 2, and step 3 lang. So, i-recap ko na lang yung shinare ko today. It's been a very quick episode. Step 1 is to educate yourself about values and biases, yung binanggit ko kanina. Understanding the different types of biases that may affect our investment decisions tulad ng overconfidence, confirmation bias, and loss aversion. Yan yung ilan sa mga example. Sumunod is to reflect on past financial choices. Analyzing your previous financial decisions will help you Analyzing your previous financial decisions will help you identify the cognitive biases that may have been influenced them. Learning valuable lessons from successes and failures. So, kung hindi ka mag-self-reflect, wala. Again, ba't ang dami ko sinabi again? Experience is not the best teacher. Analyzed experience is. Pang-ilang best ko na ata sinabi to. Pero it still holds some truth in that statement. And the next is yung apply strategies to counter biases. So, implementing tactics like setting predetermined rules, seeking for professional advice, and utilizing educational opportunities to minimize the impact of biases on your financial choices. Yeah. So, ganun siya. So, some of my key takeaways dito sa episode natin today is, number 1, awareness leads to acceptance. When you recognize the various biases like overconfidence, like yung mga binanggit ko kanina, herd mentality, loss aversion, nagiging aware ka kung saan ka pwedeng dalhin ng utak mo. Kasi alam mo kung paano siya gumalaw eh. And huwag ka dapat matakot kasi it's an invitation to accept that our minds have inherent flaws. Hindi siya perfect. Hindi tayo perfect. And it also doesn't mean na we are flawed in our entirety. Kabuuan natin. Okay? Hindi dahil merong minsan sablay mag-isip ang ating utak means ganun talaga tayo. Sa kabuuan bilang tao. Hindi. Okay? Hindi siya weakness, but a characteristic of how our minds operate. Ganun talaga siya. Pag binasa mo pag nagbasa ka ng mga books about psychology, normal itong mga gantong bagay na yun, na iniisip natin is parang isang flaw ng human brain, which is not. Characteristic talaga siya. Okay? And by accepting these biases, you're taking a critical step towards financial wisdom. Gusto ko to, financial wisdom. Hindi lang basta about investment vehicle inaaral mo but rather how your brain works and how your mind thinks.
At dahil na-recognize mo ang mga bagay na to, itong mga biases na to, you are able to navigate around them rather than fall into them. Kasi nga, nakikita mo na sila. Familiar ka sa pwedeng isipin ng utak mo. Ang weird ng episode na to na parang pang woo-woo. Pero useful yan, promise. This acceptance empowers you to implement strategies and tools to counter these biases, creating a path towards more objective and rational financial decisions. It's a way of taking control, using knowledge and self-reflection to guide your financial journey with mindfulness and intention. Kaya awareness leads to acceptance. And isa pang bonus na takeaway dito is, if you know how biases work, makakaiwas ka sa mga scams and unethical practices. And ito yun when you educate yourself about cognitive biases, reflect on past decisions, and implement strategies to counter these biases, you also arm yourself against potential scams. Lalo sa mga unethical marketers and sleazy sales tactics. Kasi sila, inaaral nila to and they use etong knowledge nila and expertise nila sa cognitive biases para bentahan ka, kunin ng pera mo, and utuin ka na gawin itong isang bagay na to. And in the end, mawawalan ka ng pera. Like what I was saying kanina. Diba? By understanding how your mind might be manipulated, you can create a barrier against those who would use these tactics unethically. Kaya, naalala ko nung bago pa lang ako sa UAE, gusto kong ayusin ang finances ko dahil sa experiences ko nga sa family ko noon. Na walang insurance yung father ko and naulubog kami sa utang because of that mistake. Sabi ko, gusto ko muna insurance, gusto ko term life insurance lang and ganyan. Kaya lang, ang mga nakausap ko were those people na talagang, I would say, they know how to use these tactics. And I felt na pag hindi ko ginawa yung sinasabi nila, then I might lose money. Well, in fact, hindi. Kasi nga, reinsurance is not meant for you to grow money. It's there to protect your assets and your income. Pero back then, wala talaga. Hindi ako aware sa ganitong biases. And I never knew na itong mga tactics na to is ginagamit pala sa akin para maglabas ako ng pera. And similar to the other financial literacy events na pinuntahan ko nung unang taon ko sa UAE, ganto yung tactics na ginagawa nila. Even pagkikreate ng urgency para mag-rush ka dun sa isang property na akala mo nauubos na, alam mo yun. And then pinapakete nila dun yung survivorship bias like I was kanina na itong area na to, itong project na to is booming, ganyan. And isa na rin yung experience ko na-scam ako, right? So sobrang daming lessons in that first year alone. And upon reading itong book na to ni Daniel Kahneman, and hindi lang itong book na to but other books about psychology, I learned na cognitive biases is an important subject ng personal finance. And that is why I'm sharing this to you. Dahil medyo maano tong topic na to medyo masakit sa utak. Pero it is something na you really have to understand. Kasi otherwise, itong mga information na to will be used against you. So, yan. Konting hugot lang sa dulo si Kuya Jay. Pero that wraps our episode for today. But before I let you go, I hope you can listen to the episodes of Pera and Purpose Podcast on Spotify, Apple Podcast, and other podcast streaming platforms. And kung gusto magkaroon ng coaching session kay Kuya Jay, message lang ako sa aking LinkedIn, Facebook, Instagram, and other social media na or you can send me an email. And all those links nandyan sa description section nitong podcast na to. Ayan. So, maraming salamat sa pakikinig. Again, ito ulit si Kuya Jay, telling you to prosper with a purpose. See you sa next episode. Bye-bye!